Lily, say kita, Daddy. Thank you. Bakit ang laki nito? Lagay mo na, bilis. Gawin mo na. Ano na? Hindi ka na mag-phone, ah. Yes. May mas malaki kasi for 200 plus. Ay, 300 na. 350. Mura na. Diba? Yay. Huwag mong sirain. Para matulog dun? Saan ka natulog doon? Sa cot? Sa upuan. Kasi daming lang. Magat sa paa. Saan natutulog si Jericho? Saan na pag silang dalawa? Carpet. Kahit dun sa Makate? Sa Kotsyon? Sa Hindi lang po kasi tumagat sa paa. Kinagat sa'yo. Kasi ayaw mo pumunta dito sa bahay eh. Nakaka-erita ka eh. Ano na? Salitayan ng mga Ay, dun mo na. Lagyan mo ng battery yun. Lagyan din ba ito ng battery? May battery din ba dapat to? Wala. Kailangan ko ng screw. Ano naman yun? Ano bubuksan ko? Ayun o. Kailangan ko ng maliit na screw. Yung ng pangkuko.